Kung natawag dito. Dapat pala may datalas sa ibang barangay, makura naman. Kapag tayo dito sa barangay, Na nga, dito, alas 7 na nga. Wala, pasado na nga, alas 7 na sa uwan, banak na. may mamayo na ako. Eh, baka yan ako, sa kuno na, ano na pa. Sige, mako, ano? Gusto ka? Hindi. Gusto ka? Hindi. Maniwa. Dito nila. Maniwa. Ako pa sa senyor. Hindi, maniwa mong baga na din. Hindi na ako pa-doktor. Hindi ako wanita tapos pa-doktor. Hindi ako ni Lorisil. Hindi ako ni Una. Hindi ko tao. Pa-doktor ka na nga ya. Sabi na, ipagdaan mo ngurungas pa. Sabi na nagdaan. Ako ba kaya ka magpa-doktor ka? Niya ako ang dulong. Hindi yung. O ikaw pa lang ando. Ngayon mga natanasi pa rin mo. Hindi ko pa-doktor ba? Kaya niya mo na yung maganda. Alam ko, mutali na ako na mga mga. Kaya nagtawag. Di ba kaya? Hindi ko pa-doktor. Hindi ko pa-doktor. Hindi ko maganda. O hindi. Iyan ako ang dulong. Ang dulong ko lang ganda. Pag tinalaman mo niya ako ano magpa-doktor ba tayo mahabong. Kuya, ay, katatin. Para pirit ko. Kaya kung manay-pirit, taguro yun yung dami. Hindi ako mag-test. Hindi ako sa pinadoktoran. Ayun, mga ganda. Wala ka mo lang mga kwarta ka, sinarauna sa ulusok na ang subusis, sa kilbing, nag-kilbing, sa kulurang aldaw. Hindi mo pa rin siya nakakakaw, tapos sige, pero ano na pagkaon niya, makaksyon. Nag-kilbing, parang dahil nagkakarang kamuyak, manis ko rin, ano kung mamali mag-iano na sila, ano niya, kumpay niya siya, kanikinig siya, habit ng gas. Para pagkaon siya nagsibat at tapos, kapain ba, ano ito, so, inom, Betul itu, itu baik. Wala man ko dia papilit-pilit, ispak na. Kita tahu saya pasti itu yang bagal, kita ada istirahat. Harus kamu kuliah. Ikaw ba gadi man sila kaya po tayo sa mga busan, pero yung ano tayo sa mga karabaw, para may wapay ko. Ano? Maal sila? Bumaba ka din diyo. Kasi ko pa man siya. Hindi ka rin na, Teresa. Ay, oo. Yan pa yung Sa normal muna obra. Oo, ito po niya nagharali na. Oo, ito po niya nagharali. Oo, yan. Nagharali yan. Pero tamo. Ay, iyo, tamo. Iyo. Kaabila sa Hindi na ako sa muya. Sabi ko na parte ako kay Diyos. Kaya ako ngayon sabi to. Pag dalawang bulan na naman pala yan, punta ka. Ano ba? Kampan, dahil. Kami, ano, sige pang tao. Hindi ka naman ba? Iba dyan. Oo, may mo kasi. Hindi mo kasi sa rin para. Suki, kahit ginitor na bandula. Buwan na rin sa akin. Ito, andon po yung sunong bulan. Kayo naman sa araw. Hindi, kami sa trabaho. Kami kang bibili doon. Kita ng cellphone. Oo, kaya. Oo, pinangaya ako. Gano'n sa nangyaman ko. Pinangaya sa gilid. Ano yung sibaon? Tapos siguro yung nagsisigari. Sabi ka sana sa lipan yung kasi yung manoy sabi. Yung manoy sabi. Pero kaya kanin mo ba? Ano kaya? Ano yung sabi ko manoy? Nata ngayon matay ang ako sa manyo. Ano yung numero? Pero